Yan po ay mga headlines pa lamang. Detalye ng mga nag-uumusok na sports balita. Narito na, Mr. Dodo Katakutan ng Spin.ph. Tayo po'y natitinig din ng live sa DCSR Sports Radio 918 sa snowbadwa.com at napapanood worldwide via internet streaming sa www.ptv.ph. Sa boxing, posibleng magsanib puwersa ang Top Rank at Showtime Promotions para maisakatuparan ang pinakaabangang mega bout ni Manny Pacquiao at Floyd Mayweather Jr. Ito'y matapos na muling hilingin ng milyong-milyong fight fans ang showdown ng dalawang pinakasikat na boxers sa kasalukuyang henerasyon. Ang kabuang detalye, iahatid ni Miss Cristabel De Leon. Handa ang Showtime Promotions sa gumawa ng paraan para maisakatuparan ang pinakaabangang super fight ni Manny Pacquiao at Floyd Mayweather Jr. Ayon kay Showtime Executive Vice President Stephen Espinoza, balak niya makipag-usap kay Top Rank Big Boss Bob Arum upang simulan ang negosasyon para sa match-up ni Pacquiao at Mayweather. Ang Showtime ang may hawak ng fight promotions ni Pretty Boy Floyd habang ang Top Rank naman ang promoter ni Pacman. Sa panayam ng PTV Sports, inihayag ni Arum na bukas siya sa posibilidad na pakikipag-usap sa Showtime Promotions. We were certainly amenable to a Mayweather fight. We're not talking to anybody, but it can be done. It can be done the same way that a Lennox Lewis-Mike Tyson fight was done when two networks were involved. That's correct. Ibinunyag rin ni Arum na inaasikaso na ng Top Rank ang bagong kontrata ni Pacquiao kung saan matatali sa kanila ang 34-year-old Sarangani Fighting Pride hanggang sa taong 2016. We've talked, it's going to continue for another 2 years. He's going to fight twice next year, once in April, once probably in November, and we'll decide. I'd like him to fight once in the United States and once in Macau, and I think that's the program we'll have. Samantala, labis ay kinatuwa naman ni veteran boxing analyst Renato Lirio ang pagkakaroon ng linaw ng Pacquiao Mayweather Begabout. Magandang sinyalis yan, siyempre. Maganda yan, maganda. So, kayo ba, naniniwala kayong lumilinaw ang Mayweather? Nililinaw na yan. Nililinaw na yan. Kasi wala lang choice yung dalawa. May edad na sila. At saka maganda naman yung pakita ni Manny Pacquiao. Maganda rin naman yung pakita ni Floyd Mayweather Jr. We only live once, ika nga. Kaya na pa sila maglalaban. Sa ngayon ay tinakda na ng Top Rank sa Abril 12 sa Las Vegas, Nevada ang ring return ni Pacquiao, pero hindi pa pinapangalanan kung sino ang makakasagupa ng Pinoy 8 Division World Champion. Para sa PTV Sports, Cristabel De Leon, Telebisyon ng Bayan. Sa boxing pa rin, malaki ang paniniwala ni ALA Promotions Vice President Dennis Cañete na mapapanatili ni na WBO Light Flyweight Champion Donnie Ahas Nietes at WBO Minimum Weight Titleist Merlito Tiger Sabillo ang kanikanilang corona sa darating na Sabado. Sasagupain ni Nietes si Mexican challenger Sammy Gutierrez sa main event ng Pinoy Pride 23 boxing card sa Araneta Coliseum sa Quezon City, habang makakatapat naman ni Sabillo si Nicaraguan toughie Carlos Bitrago sa co-main event. Ayon kay Cañete, malaki ang tsansa ng mga Pinoy boxers, lalo pat sariwa pa sa kanilang isipan ang panalo ni Manny Pacquiao kay Brandon Rios noong Linggo. They're very excited. They've been training so hard. I think the gym department is doing a fantastic on that. Lipat po tayo sa professional basketball. Dalawang pares ng kapanapanabik ng mga laro ang inaasahang masasaksihan ng mga fans sa pagpapatuloy ng aksyon ng elimination phase ng PBA Philippine Cup ngayong araw. Magsasagupa ang kapwa Winless Meralco Bolts at Air 21 Express sa Curtain Racers sa Big Dome mamayang alas 5:45, habang magbabangga naman ang sister teams na Petron Blaze Boosters at San Miguel Coffee Mixers sa main game mamayang alas 8 ng gabi. Nakatutok po sa mga kaganapan sa PBA ang aming kasamang si Dennis Principe at narito ang kanyang report. Hindi gagamitin ni Petron Coach G. Abanilla ang nakaraang finals showdown nila ng San Miguel Coffee bilang motivation sa kanilang unang pag-aarap ngayong PBA Philippine Cup. Ganap na alas 8 mamayang gabi sa Araneta Coliseum, mag-aharap ang Blaze Boosters at Coffee Mixers ang unang face-off nila sa pool nang matapos ang kanilang Best of 7 Governors Cup Finals nitong nakaraang season. Ayon kay Abanilla, nakafocus lamang ang kanilang atensyon sa kasalukuyang conference na sa ngayon ay nasa ibabaw sila ng team standings, katabla ang Baraco Bull at Ginebra na pare-parehong may 2-0 start. And I think they really
gave us different looks, no? And ito yung championship series, marami kami natutunan in terms of adjustment, no? Maraming veterano talagang team na yun, no? And having experienced that, I think would make us even better. Sa panig ng San Mig, sinabi ni point guard Mark Baroka na punspusan pa din ang ginagawa nilang paghahanda upang makabawi sa kanilang masamang simula ngayon conference. Matapos ang dalawang laro, hindi pa nakapagtatala ng panalo ang mga tropa ni Team Cone. Gusto nila talaga na manalo sa amin kasi mahirap na kasi sa kanila pag matalo pa sila eh. Kasi pag manalo sila, momentum na sa kanila yun eh. May stick you win nila yun, makatatlo sila kasi ganyan talaga sa basketball pag makatatlo. Sunod-sunod na yan eh. Samantala sa first game, unang panalo ang target ng winless teams Meralco Bolts at Air 21 Express ilang minuto mula ngayon. Pareho may 0-2 tally ang Express at Bolts, katabla ang Coffee Mixers sa dulo ng team standings. Para sa PTV Sports, Dennis Principe, Telebisyon ng Bayan. Samantala, nagsimula na mag-ensayo sa Talk and Text Tropang Texters ngayong araw si celebrated Phil American cager Danny Siegel. Ayon kay Talk and Text team manager Paolo Trillo, hindi nila minamadali ang pagpasok sa roster ni Siegel, lalo pat hindi pa nito nakakapa ang dribble and drive offense ng team. Pero hindi Trillo na sa Lunes maaaring ilabas ng coaching staff ang desisyon sa pagpasok ng 1999 Rookie of the Year sa team. Hindi simple ang pagpasok sa Talk and Text ni Siegel dahil sagad sa Phil Foreign limit ang Norman Black-mentored squad. Limang Phil Foreigners ang nasa lineup ngayon ng Tropang Texters sa katauhan ni na Jimmy Alapag, Kelly Williams, Sean Anthony, Ali Peake at Harvey Carey. Habang ang pang-anim naman na si Rob Reyes ay nasa injured list. Aware naman sila doon. Of course, ano naman, everyone here is after the best interest of the team. So, whatever would be best for the team, doon sila mag-decide yung main coaching staff. Sa kaugnay na ulat, Mr. Dodo Katakutan ng Spin.ph, posibleng magkasama naman sa Talk and Text Tropan Texter sina former San Miguel Beer Superstars Danny Siegel at Danny Ildefonso. Inuulit ko po, posibleng magkasama sa Talk and Text Tropan Texters ang dalawang Dannys ng San Miguel Beer. Ito'y kasunod ng pagkakalat ng ulat na nagsimula na di umano ang negosasyon para sa pagsanib ni Ildefonso sa Manny V. Pangilinan franchise. Para sa detalye, nagbabalik si Ms. Cristabel De Leon. Posibleng sumunod sa mga yapak ni veteran power forward Danny Siegel ang isa pang tanyag na Danny ng famed San Miguel noong early 2000. Ayon sa isang pagkakatiwala ang source mula sa Talk and Text Tropang Texters, nasa radar ngayon ng Manny V. Pangilinan franchise ang pagkuha kay two-time PBA MVP Danny Ildefonso. Ang 6'6 Pangasinense dribbler ay namalagi sa San Miguel Corporation franchise buwat pa nang pumasok siya sa Pro League noong 1998, bago siya inilaglag sa roster ng Petron Blaze Boosters itong offseason. Sa panayam ng PTV Sports, pinayuhan ni player agent Danny Espiritu ang kampo ni Ildefonso na makipag-usap ng maayos sa SMC management para madaling makakuha ng release papers. Makikiusap ko rin sa ano, sa mood, diba? Matagal naman yung service mo. Hindi naman ayaw din nila sumamalood mo. Inamin ni Espiritu na sa ngayon ay wala pa siyang kontak kay Ildefonso na isa sa mga binibigyan niya ng advice kapag may career moves. Ah, wala akong pambalita kay Danny. Ay, wala ka ba? Hindi pa alam ang takbo niya kasi kay Pops. Ang 36-year-old na si Ildefonso ay hindi nagpahinga sa pag-iensayo kaya't fit to play siya sakaling may team na kumuha sa kanyang serbisyo. Para sa PTV Sports, Cristabel De Leon, Telebisyon ng Bayan. Sa PBA pa rin, wala pang plano si Air 21 Express Chief Mentor Franz Pumarin na pumindot ng button. Ito'y kahit pa lumasap sila ng back-to-back losses sa pagsisimula ng kanilang kampanya sa season-opening PBA Philippine Cup. May report si Ms. Sharon Baisa ng Roosevelt College, Cainta. Mariing itinanggi ni Air 21 Express Head Coach Franz Pumarin ang balitang nakakatanggap umano siya ng pressure mula sa team management. Ito'y matapos ang kanilang 0-2 start sa elimination round ng PBA Philippine Cup.
Ayon kay Pumarin, nasa unang bahagi pa lamang ang komperensya at maging ang ibang tigasing teams aniya ay nasa ilalim rin ng standings. That's what I was telling my players, we can forget about this game. It's a good thing our next game will be on Saturday. At least we can redeem ourselves. Naniniwala si Pumarin na kailangan ma-address nila ang major loophole sa number one spot. At umaasa rin siya na makakasama nila sa lalong madaling panahon si injured shooting guard Mac Cardona. That's why we need to fine-tune some things. Ang head coaching job ni Pumarin sa Bertolina franchise ay napabalitang nasa balag ng alanganin. Matapos na lumasap sila ng lopsided losses sa kamay ng Barako Bull Energy Cola at Global Port Batang Pier. Para sa PTB Sports, Sharon Baisa, Roosevelt College, Cainta. Samantala, wala pong plano ang Global Port Batang Pier na magbalasa ng roster. Ito'y kasunod ng pagkakulat na ite-trade di umano ng koponan ng mga rookies na sina Justin Chua at RR Garcia. Narito ang report ni Ms. Ira Requinta ng Partido State University. Mariing itinanggi ng Global Port Batang Pier Management ang ulat na ipapadala umano nila sa Petron Blaze Booster si rookie big man Justin Chua. Ayon kay team owner Mikey Romero, sa ngayon ay wala pa silang planong magbalasan ng roster, lalo pat nasa unang bahagi pa lamang ang season opening PBA Philippine Cup. Yung lineup namin, yan na muna yung gagawin namin lineup. Wala nang galawan. Samantala, pinabulaanan rin ni Romero ang ulat na balak umano nilang i-trade si 5th overall draft pick RR Garcia. RR, Terrence, and Sol are the focal point of this team, together with Jay Wash. So, yung intact yun, hindi mangyayari. Naniniwala si Romero na chemistry ang kulang sa kanilang team, kaya dito ang pagtutuunan nila ng pansin, kasabay ng pagbibigay ng sapat na panahon kay rookie mentor Richie Tigzon para magamay ang PBA level of coaching. Para sa PTV Sports, Iran Thea Requinta, Partido State University. Balik tayo sa local sports scene. Muli nag-uwi ng karangalan para sa bansa ang University of the Philippines Pep Squad. Ito'y matapos na kumuha sila ng dalawang bronze medals sa 7th World Cheerleading Championships sa Bangkok, Thailand itong weekend. Bit-bit ang watawat ng Pilipinas, tumapos na third placer ang Diliman-based Pep Squad sa cheerleading competitions, gayon din sa group stunt category. Ang top 2 finish ay nakamit naman ng mga powerhouse squads mula sa Japan at Russia. They're very united. They're very passionate about winning. The important thing about a team is that they should really work together. And as far as what they show me is that they're very united, and because I told them they will not be able to get as much to that performance if they're not work as a one, as a team of one. No, and their leaders are good. Mm-hmm. Abigail and Iwan really, really work hard for this. Sa iba pang balita, opisyal na pong binuksan kahapon ang 26th edition ng State Colleges and Universities Association o SCUA. Ito'y kahit pa sa darating na Lunes pasisiklab ang aksyon sa 6-day sports fest na katatampukan ng humigit-kumulang sa 15,000 student-athletes mula sa 7 eskwelahan. Narito ang report ng aking sports partner na si Ms. Keisha Halili. Nasa 15,000 estudyante ang dumalo sa opening ceremonies ng 26th State Colleges and Universities Athletic Association o SCUAA sa Quirino Grandstand sa Maynila kahapon. At kakauna-unahang pagkakataon, inialay ng mga organizers ang taunang torneo sa mga biktima ng superbagyong Yolanda sa Visayas region. We changed the thrust of the SCUA from sports, excellence in sports, to rather becoming a SCUA NCR for a cause, in support to the rehabilitation of our sister state university colleges in the Visayas who were affected by the earthquake and the monster killer typhoon. The SCUA now is of NCR is different from the previous one because the previous ones were both only for sports, but this year our athletes even assisted the evacuees from Leyte and Eastern Samar who were airlifted by the Philippine Air Force, the Australian Air Force, and the U.S. Air Force. Parang napakasarap po sa kalooban na we are not just playing. Nakakatulong pa po kami para sa kanila. Nag-volunteer din po kami sa Fields Canyon. Parang nakikita po talaga namin kung ano yung nangyayari sa kanila. Kaya para po sa amin, it is not just a game.
kabilang sa mga paaralang maglaban-laban sa December 2 to 6 tournament ay ang Technological University of the Philippines, Philippine State College of Aeronautics, Marikina Polytechnic College, Philippine Normal University, Polytechnic University of the Philippines, Rizal Technological University, at Eulogio Amang Rodriguez Institute of Science and Technology. Kahapon. Samantala, naging matagumpay naman ang pagdaraos ng second edition ng Pinoy Sports Festival sa Quirino Grandstand sa Maynila. 6 na indigenous sports ang pinaglabanan ng mga partisipante at nagkaroon rin ng libreng medical mission para sa lahat ng mga dumalo sa one-day event. Para sa detalye, nagbabalik si Ms. Ira Requinta ng Partido State University. Nasa 600 kabataan ang nakigulo at nakisaya sa 2nd Pinoy Sports Festival sa Quirino Grandstand sa Maynila kaninang umaga. May edad 7 hanggang 12, naglaban-laban ang mga partisipante sa mga indigenous sports na patintero, luksong baka, luksong tinik, hilahang lubid, sipa, at 1 kilometer run. Bukod pa rito, nagsagawa medical mission ang mga organizers para sa mga magulang at kabataang dumalo sa one-day event. Ayon kay Yellow Ribbon Movement Chairperson Raquel Garcia, layo ng kanilang torneo na imulat ang mga kabataan sa mga tradisyonal na larong Pilipino kasabay ng paghimok sa kanila na pangalagaan ang kanilang kalusugan. We are very happy to partner with PCSO. For them, it's health preventive health, meaning the more healthy our children are physically and they grow into healthy adults as well, the less sickness there is, the less illness. Huh? Sa amin naman, we came in because we said it's a great way for children to learn very special values. Values formation yan. You learn teamwork, you learn discipline, you learn to accept loss, enjoy, but be magnanimous in it. You learn to be more compassionate. You learn to work in with other kids in a team. Plano ng mga organizers na buksan na rin para sa mga senior citizens ang susunod na edisyon ng Pinoy Sports Festival. Para sa PTV Sports, Iran Thea Requinta, Partido State University. Nalaro mo ba yung mga yun, Keisha? Nang bata pa, syempre. Yung mga ano, Luxon Tinik, no? Oo naman. Dati, pasiklaban niya, kung ano-ano mga istantang. Ah, you know? Oh, tama. I'm sure nandun ka sa ano, hilahang lubid. Pero ikaw, ano yung favorite mo na laro nung bata ka? Chinese garter sabi eh. Sabi ko na eh. Ano pa? Takbuhan. Shato, alam mo yun? Oh, Shato. Yun, ang favorite ko. Shato kasi dito sa Maynila. Ah, Shato. Ano na, no? Sabi, binubugbog ko yung mga... Yabang yun. Sarap yun eh. May binubugbog ko yung mga kalaro ko dun eh. Nauubos yung boses eh. Anyway, unang sagitsit pa lamang po yan ang mga balitang aming ihatid sa inyo. Uy, si Miss Emma Arceo. Oh, hello po. Pinapabati ni Coach Alang Gregorio ng Country Spice. Hello po, ma'am. Ayan, at saka si Boss Mon Nunez. Tsaka yung mga kaibigan po natin na nakatutok ngayon dyan sa May Tacloban. Ano, si Kuya Mon, si GM Cleo. Kasama si Ralph, yung editor natin. Si Ralph, adyan dyan din. Tsaka si, batiin na rin natin si Boss Egay Saragosa. Hello, Sir Egay. Maraming salamat po sa inyong panonood. At syempre kay Yusek George Silianco, my idol. Babalik po ang PTV Sports kasama ang inyong mga Facebook messages, text messages, Twitter tweets, and emails sa aming iSports. Huwag po kayo alis. Ako po si Gilbert Bulawan. Panoorin niyo po ako sa darating na Huwebes sa home court kasama ni Nicole Ramos. At nagbabalik ang inyong paboritong sports newscast sa hapon. Ito ang PTV Sports. Welcome sa iSports, guys. Yes, welcome back, Snow, and bye. Kuya Snow, Kuya Wala Snow. Wala bigla. Eh. Seryoso. Yan, ako po si Derek Springsebe. Ako naman po si Keisha Halili. Yan, Mr. Ronald Dulatre and Lex. Uy, nanonood ba? Salamat. Aba! Ito mo suit ko, Brad. Oo nga, no? Safe way is the right way, Boss Ronald Dulatre. Yan. Nice ba? Hindi niya ako nire-reply. Buti ka pa, kinakausap niya. Oo. Buti ka pa, kinakausap niya. Naman, no? Tampo ka na naman. Hindi naman ako nagtatampo. Lahat na nga ng... Naiyak lang? Bigatin eh. Medyo may problema nga pala tayo sa internet, guys. Sa'yo. Nakapatay yung kanina eh. Nakapatay yung iPhone eh. Akala. Galing kasi so, na kanina eh. Galing na abroad.
Sobrang kasing kaya, high-tech ng ating gadgets. Bumiyahe ng Macau itong laptop mo. Oo, oh, bumiyahe ng Macau yan. Buti pa ang laptop nakarating ng Macau. Oo nga eh. Yun o, know, galing. Mahirap dun, lalakad ka na lalakad dun. Pero malamig. Kamusta naman ang experience? Bulong mo naman, ano ba yung kay Pacquiao? Sino 15 degrees. Ngayon kasi, nakausap natin yung kwento natin kanina, di ba? Si Arum, sabi niya, gagawa siya ng paraan para makapag-initiate na ng negotiation kasi medyo complex ngayon. Kanina, kanina? Sa company Mayweather. Kasi ngayon, komplikado eh. Hindi lang Pacquiao Mayweather ang pag-uusapin mo, brad eh. Pati HBO, tsaka yung Showtime. Oh, diba? Pero nagawa na dati yan eh. Oh, kay Lennox Lewis. Tyson Lewis. Oo, oh, yun nga sinabi ni nitong si Bob, no? Pero si Pacquiao naman hindi naman tali ng HBO eh. Oh, ay, nga. Long term, hindi naman. Oh, kasi, per fight basis siya eh. Oh, pero si Arum kasi hawak ng HBO, di ba? At hindi, nag-showtime na dati. Nag-showtime siya ni Pacquiao. Marquez. Hindi, mostly. Oh, mostly pala. Mostly yung tama, Pacquiao, tama. Mostly Showtime. Oo. Oh. Okay, si Rich Azul, nanonood sa atin. Pinapabati ng anak ni Boss Lito Alvarez. Okay, sige. Basa na tayong mga message. Ano okay, mga nandiyan? Okay, sige. Boss Lito! Hello po sa inyo, Sir Snow, Sir Dennis, Mega Nicole. Update naman po sa Miami Heat. At kung naglalaro na po ba si Greg Oden? Nag-PBL din po ba si Fajardo? Pabati naman po sa wife ko na si Marsh at sa kambal naming anak na si Elijah at Urijah. Thanks po and more power. Na-miss po namin na sobrang PTV Sports. Ako si Ariel Gonzalez. Yun yung name mismo ha. Ako si Ariel Gonzalez. Dami na kami sa PTV Sports. Sobra. Tagal nating nawala. Oh. So, injured din si Oden na naman, ano? Oo, oh, injured. Pero hindi yung pero grabe. Pero nasa heat yan eh, di ba? Nasa heat. Si Junmar, hindi yung nakalaro sa PBL yan. Hindi na niya inabot. Kasi 3 years ako pa yata walang PBL eh, no? Ano siya? From Cebu. Cebu. Nag-ABL. Ano siya eh? Sa Alin? Sesafi. Yun. Sesafi. Sesafi siya. Cebu, education. Cebu, schools. Athletic Foundation. Oh, yun. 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 Okay. Ito naman. Good PM po, Sir Haring Principe at Idol Pogging Snow. Ask ko lang po kung sino daw yung team to beat sa PBA para sa inyo at bakit. Galing kay Rolando Gaguhas. Oh. Ano? Team to beat sa PBA. Sino ba ngayon? Sa, dito sa cup ngayon. Ayoko sumagot dyan. Pag sinabi mong yun, sasabihin ng mga fans. Alam mo yung mga kaibigan ko sa Mega Sports World, yung online, ano, betting. Number one sa kanila yung Token Tex. Ginebra, number 5 pa nga eh. Kasi experience yung Token Tex. Tapos number 2, I think Petron. Pero ako, right now, mas gusto ko yung lineup ng Ginebra. Kompleto eh. Kompleto. Tsaka super strong. Tapos, parang lahat, alam mo yun, parang lahat sila inspired. Oo. Pagpapasok, whether gamitin mo ng 5 minutes o 15 minutes o 25. Malakas pa rin. Ito mo si minutes lang, pero ramdam mo na ano eh. Puputok pa rin. Di ba, gigil. Si Eman Monfort, di ba? 5, 6, 7 minutes. Ano meron? Bakit sila ganun? Because of yung mga addition nila. Quality si players nila. Malakas si yung lineup. Si Greg Slaughter. Ayun, ganda. Si Slaughter tapos pa lang si J. Arreyes. Saka ano pa doon? Ang isa pang punto doon, Brad. Yung number one nila, kunyari, sino ba starting nila na point guard? Si L.A. L.A., siyempre. O yung susunod na papalit po, J.J. Elterbrand, malakas pa rin. Diba, Brad? Yung pangatlo, si Eman Monfort, malakas pa rin. O number two, sa number two tayo, Brad, starting. Mark Aguiwa. Mark Aguiwa. Papalitan ni Dylan. Dylan Ababu. O, malakas pa rin. Di ba? Meron pang sino ba mga number 2 nila? Number 2. Forrester. Forrester pa. Oh, ginagamit sa number 2. Misa nagpo-point eh. Oo. Oh, okay. Anyway, so malalim, yun. Malalim. Ang lakas. Ito may tanong si Dennis ng Bulacan. Sorry, Dennis. Hindi kita nasagot. Nasa yung Macau ako eh. Oh. Ibang Dennis. Oo. Oh, oh. Okay. Hindi, siya ito. Siya yung sa PBA. Nagcharon. Oh, oh, parang sarap nung Idols, Tony Macy's. Televised ba ang laban ng Ginebra tomorrow? Pabati kami dito sa Baliwag, Bulacan. Dennis Berhel ito, yung nag-visit sa inyo dyan. O ano, Dennis? Oh, ang TV5. Siyempre, delayed. Mas bukas? Oo. Oh. Sa Action. Sa Action, live. Pero sa TV5, hindi. Okay. Tama? Yung first game. Okay. Gugulo na tao, brad eh. Boss, si Greg, hindi daw maglalaro bukas. Slaughter? Nasa hospital siya eh. Hindi ko alam kung ano yung dahilan eh. Mamaya alamin ko, ha? O si Oden. Habang dito naman tayo sa boxing, may nagsabi dito sa ating text, parang scripted lang ang panalo ni Pacquiao at halatang halata kasi. By the way, marami palang utang si Pacquiao at hindi pala nagbabayad. Franco from PA. Ano basa mo, Brad? Ano basa mo? Diyan kay Pacquiao. Yung sa tax niya. Mukhang feeling ko, meron mong sasabit na mga
Hindi, ang ano lang kasama naman, sabi lang naman ni Miss Kim, hindi naman namin siya pinipressure eh. Ang amin lang, pakita mo yung resibo mo ng IRS. Oh, diba? Sabi naman ni RM, we've been paying. As far as I know, we've been paying your taxes. We've been paying them. Kailangan nyo na gaya. Yes, ganon. Diba? So ngayon, nasabi ni Miss Kim, ipakita nyo lang yung resibo. Yung proof o yung guarantee na nagbayad. Madali na naman sana. Kasi pagka hindi nang pag tinax na doon, hindi na itatax dito. Diba? Unless, yung, double taxation. Unless yung pong may mga yung ibang kinita ni Manny like sa commercial, yun ang itatax dito. Pero yung hinahabol ni Commissioner Ata, 2.2 yung million. Sa US. Yun gusto niya. Hindi, yung ano lang, yung hindi yung mismong ano, hindi pera yung certificate na nagbayad sa IRS. Internal Revenue Service. Tsaka sa dami ng laban niya ron, pabalik-balik na. Hindi, 2000 ito ano yun eh. Parang hindi naman makakalaban uli yun kung may utang or yun lang. Okay, anyway, si mami ko, pinapabati si Ana Cadiz ng University of the Philippines and her dad na stroke daw. Ano to? Avid fans ng PTB Sports, natividad ng San Mageo Isabela. Okay, hindi ko maintindihan yung text ni mama. Okay, anyway. Sige, ano muna tayo uli? Si Alvin Bulaong. Ayan, nakilala ko sa Macau, nanonood sa atin. Salamat sa'yo, Alvin. Hello. Ha? Take care. Okay, next. Ano niya yung dating perang Hinebra? Hindi mo naabutan yun. Hindi ko na naabutan. Nick Bula. Ay, Toyota. Hindi ko na naabutan. Nick Bula. Facebook ulit, Facebook. Ito. Bench Tang. Sir Snowell, Sir Dennis, sana po hindi magaya si D. Rose kila Brandon Roy at Tima. Sayang po kasi ang talent niya. At balita naman po kay Dodie Boy Peñalosa from Bench Tang. Dodie Boy Peñalosa. Ngayon, trainer. Nung dalawa niya anak, si Dodie Boy Jr. and Dave. Ayan. At may laban sila December. Oo. Ayan. Ayan ang ano. Tapos ito, may nagtatanong po sa atin, ano po kaya ang sikreto ba't inspired ang Hinebra? Ikaw, ano tanongin mo? Ayun yung kanina na ano kaya na rason. Isa nakikita ko dyan, si Paring Al. Yung motivator. Si Paring Al. Ang motivator. Chua. Si Coach Al, hindi nyo kasi nakikita yan, pero ibuwi mag-mote. Hindi natin alam, Brad. Ito, ako yung players. Yung mga Hinebra players pala, pag kunyari may problema, ano yung papapicture? Alika rito! Alika na! Ayan, tuloy! So, papicture ka din sa tabi naman. Nabudol. Hindi, may mga nagpapapicture sa gilid namin eh. So, yung mga player, kunyari may problema, pupunta kunyari sa isang lugar, kasi titik sila si Coach Al, close sila eh. Parang kuya nila eh. Diba? Yung Al Chua na yan, kahit na natutulog na yan, kahit nakabrip na yan, nagbibrip na ba? Coach Al, tatayo yan, babango, pupuntahan niya yung player. Ganun yan. Kaya pag tinawagan, sige! Nasaan ka? Punta ka dyan! Punta ko dyan! Punta ko dyan. Ayun! Ganun ho yung relasyon na dinidevelop. Ganun yung relasyon na dinidevelop ni Coach Al doon sa mga players niya. Coach! I-motivate mo nga ako, Coach. I-motivate mo ako. Tapos yung mga bulong-bulong noon, yung mga ano. Pare, mamatatamin doon. Okay. So, shock-susi ng lahat. Hindi, ganito yan eh. Ganito yung style niya ni Coach Al eh. Pare! Alam ko kaya-kaya mo. Ano naman sa acting mo? Alam ko kaya-kaya mong bantayan niya, pare. Hindi ako naniniwala hindi mo kaya. Bantayan mo, ha? Kaya mo, pare. Yeah. Ganun, di ba? Ganun yun, di ba? Sino ginagano niya? Si Forrester. Si Forrester. Forrester. Ayan, Kosal yan. Bakit si Japet? Bakit ang ganda? Si Japet. Bakit ang ganda ng laro? Di ba? Bakit kaya sa? Walang coach na nagtiwala dyan. Pare! Sige, titira ka. Pero dumipensa ka. Skip ang mangyayari dito, ha? Correct. Sige, text naman tayo. Tigatawa lang ako. Si Ann Oliver. Ann Oliver, tsaka si Reitan. Ayan, nagpapabati. Ang dami natin atrasong bati, ha? Tsaka si Emma Arceo ng Country Spice ni Alang Gregorio. Nanonood sa atin. Okay, basa na tayo. Bilisan natin. Liko, good PM po sa inyong lahat. Hindi kayo maapektuhan ng jump shots at fade. Wow, sunod. Ang jump shots at fade away shots ni Kobe after his injury. Update po sa San Mig Coffee. So, Kobe muna and then San Mig Coffee. Kobe, nabanggit next week, malamang maglaro. Pero it remains to be seen. Pero knowing si Kobe, dami na rin injury pinagdaan. Sobra. Tapos, binigyan pa ng 2-year extension. So, ibig sabihin, may nakikita yung Lakers na pwede pa si Kobe in the next 2 years. San Mig Coffee. Nanonood sa atin si Coach. Tawagan ko kayo dyan eh. Ayan. Sige, tatawagan niya sa tayo ni Coach. Tatawagan kita, Coach. Ako tatawag sa'yo, ha? Interview ka namin. Tukol na rin kay Greg.
Magbe-break lang muna kami, ha? O update tayo sa Barangay Ginebra, mga fans po ng Barangay Ginebra, mga fans ko na rin. Mhm. Tsaka yung mga nagpapatanong sa San Miguel Coffee. Ayan. Sige, update try natin yan, i-update sa pagbabalik ng PTV Sports. This is Dorian Peña, like thank PTV Sports for all the sports update every day. At nagbabalik na po ang iSports. Oh, ito na, ito na. Si Coach Al Francis Chua, ang ating favorite coach. Nanonood ka pala kanina. Nahiya naman tuloy ako sa iyo. Kumusta ka, Coach? Naka-on yung TV. Coach Al! Coach Al! Alisin mo muna yung ano. I-off mo muna yung audio mo. I-off mo yung audio mo. Magpi-feedback tayo. Ayan. Si Coach Al, ang pinaka-love nating, isa sa pinaka-love nating coach. Na coach. Oh. Paboritong coach. Ano yung tsura ni Coach Al? Krokat. Coach? Oo, kasi ginagayos niyo yung boses ko eh. Ginagayos na natin. Anyway, Coach Al, kumusta ka? Kumusta ka? Ito, masaya dahil nakita ko kayong tatlo. Yung bago kasi nasa gitna, pero nasa kaliwa mo. Ay, si Keisha. Coach Al, si Keisha po. Keisha, si Coach Al. Kamay mo, kamay mo, kamay mo. Ayan, Coach Al. Ayan. Nice to meet you po. Hello, magandang Coach Al, magandang happen sa'yo. Huwag na tatabi niya sa dalawang loko-loko niyan. Garo pa pa ang loko sa'yo, dalawang loko-loko niyan. Coach Al, taringin lang namin si Gregory Slaughter. Maraming mga fans ninyo nag-worry kasi naka-dextro siya kanina. Nagpakita siya ng picture. Kumusta po ba lagay niya? Ano po ba to? Na-dehydrate lang o may sakit? Ito nangyari. Tonsillitis. Masakit yung labo na ng bata. So, pag gano'n di ba kakain, nag-dehydrate siya. So, sinadjust namin magpa-dextrose para hindi siya matuyo ka ng gusto. Kasi hindi siya makakain, hindi siya makalulat. Okay. Pero, makalaro po kaya siya bukas against Global Port? Oo naman. Kayo na nagsabi ang team namin. It's kind of lalang yun. Okay. Pero, kailan po kaya siya madi-discharge? Hindi, actually, hindi naman siya kinonfine talaga. We sent him to the hospital to put the dextrose nga. Kasi para nga mas mabilis yung... Kasi dehydrated, nag-dehydrated ka, sasakit ang ulo mo. So, manghihina ka. So, dinirect na namin yung ano yung dextrose para mas mabilis yung recovery nga. Okay. Anyway, Coach Al, ito si Dennis. Kasama ko rin. Meron niya itong gusto rin itanong sa iyo si Dennis. Pare Dennis. Coach! Coach. Oh, kamusta ka, Mr. Dennis? Okay naman, Coach. Mabuti naman. Coach, tanong ko lang, hindi ba medyo concerned na yung first two games natin, or the 14 games, di ba? Yung schedule. Yung top 3 mo, medyo 36 minutes naglalaro the first two games. Hindi ba medyo parang in the long run, eh, pagka ganun? Putol ba? Actually, napag-usapan namin yan about yung 36 minutes. Kasi nung sa akin sila, ganun yung ano game kasi wala naman ako player that time. So ngayon, pinag-usapan namin na sabi mo matagal, pero maganda kasi nilalaro ng mga bata. Yung sinasabi mo 36, ano. And sobrang excited. Why? Mark was injured before. Tapos ngayon nakabalik siya. Gusto-gusto mabawi ko ano yung mga na-miss na dati. Likewise kay Japet. Si Japet ganoon din. Kalagitnaan na injured. Nababalik. Parang gusto lang nila ipakita yung sa management saka sa fans na yung na-miss sila nung last conference. Binabawi nga. At siguro, siyempre umpisa pa lang yung liga. Para kapag adjust din yan kami pagdating ng kalagitnaan ng, ano, ng season. Okay. Okay, Coach. Salamat. Okay. So, Coach, ito kanina nabanggit ko si Forrester, James Forrester, medyo hindi pa nagpaparamdam yung bata. Tapos nabanggit ko rin kung gaano kakahusay talaga mag-motivate ng mga players. Ang dami mo na naging produkto, di ba? Eric Meg, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Ang dami mo na. Yung Forrester ba, pinagtutuunan mo na ng pansin ngayon, Coach Al? Actually, talagang nakatutok ako sa bata. No? Alam mo si Snow Dennis, kayo, mga, kunyari, nag-sample kayo yung mga bagito newscaster, mga ganyan. Makatapat kayo ng veterano, mamamalahibo ka rin eh. Di ba? So, katulad si Monfort, saka si, ano, nung nakita sila Barca Giwas, nagpa-picture eh. Di ba si Forrester, idol na yung mga yun. Tapos, lagi na nakatutok sa kanya si Mark. Tapos, what I told the veterans,
hindi na. Perfect yung mga yan eh. Pero mo, si Mark na tumututok kay Forrester, si Elliot tumututok kay mga point guard namin. Kay Eman. So makikita mo sila, oo. Makikita mo ngayon, ang Ginebra, pag nakikita mo, high energy lahat sila, masaya eh. Kasi the only thing that I told them na ngayon, mas deep bench tayo, yung dream natin magkaroon ng big man na dyan, I don't want anybody to play 50% of your ability kasi iisipin nyo, may papalit naman sa akin, magaling din. Ay, makakarinig sila sa akin ng hindi magandang salita. So ano lang kalaban ng Ginebra ngayon, boss? Dapat pa mag-expect ng mataas kayo yung mga fans ninyo? Kumbaga, 2-0 kayo, tapos puro commanding yung mga panalo ninyo eh. Hindi, umpisa pa lang naman yan eh. Alam mo, ngayon lang kami nakakuha ng malaki. Ang tingin sa amin, malakas na team. Ang daming nalalakas na team. Di ba? Nandiyan ang Petro, nandiyan ang Sunmig, nandiyan ang Token Text, nandiyan ang Red Bull, gumagawa ng laro. So, di ba? So, sa akin, pantay-pantay yan eh. Hindi naman pwede, kung pwedeng isabay, sabay-sabay ipapasok 10 player, champion kami dyan. Lima-lima lang naman ang gamit eh. Oo nga. Okay, Coach, may tanong sa si Keisha, yung babaeng nasa gitna. Eto na. Coach, kanina pinag-uusapan lang namin kanina, pero gusto namin marinig directly from you. Ano po yung reason kung bakit ang ganda po nung paglalaro ng mga players nyo? Iba yung kanilang cohesiveness. Siguro sa akin, because of, they're really inspired right now. No? They're motivated. Tapos, alam mo ba yung yung feeling na ikaw matagal ka nang may iniintay na parating na player para makatulong sa team mo, na dumating, na may malaking dumating na player sa amin ngayon na alam nila na makakatulong sa kanila. Hindi katulad ng ibang team, pag may dumating na isang magaling na player, natitreaten sila eh. Dito hindi. Talagang matagal na nila inintay at matagal ko nang inintay na may dumating na player na makakatulong sa malaki like Greg Stotter, dumating kaya Reyes, so si Chaffet, naging healthy. So, napakalaking bagay para sa kanila yun. So, nagtutulungan sila. Okay. Sila-sila. Coach Al, maraming tanong, Keisha? Okay na. Okay, Coach Al, maraming salamat sa'yo tsaka sa Lipos Boulevard, ha, ni Ma'am. No? Bibigyan kita ng t-shirt na ano. Bibigyan kita ng t-shirt ng Chualay Nose. Ah, sige. Chualay Nose, may ginan, ha? Maganda yun, nakita ko yun, eh. Ha? Okay. Okay. Tapos, mga kaibigan, may tatanong lang ako tungkol kay Manny Pacquiao. Oo. Yes, boss. Congratulate ko kasi malaking bagay yung ginawa niya para sa atin na after that happened sa atin sa Baguio, marami siya napasayang mga tao sa ginawa ni Manny Pacquiao. Ang manalulungkot lang ako, balik-balik lang dito, imbis na salubungin natin, sinalubong siya ng problema kagad. Pwede naman maghintay yun eh. Di ba? Pwede naman paghintay yun. Kahit mga dalawang linggo, hindi ba lang pinaghintay. Di ba? So, para sa akin, Manny Pacquiao, my idol, mabuhay ka. Okay. Coach Al, ingat ka. Birthday noon, sa 17. Punta tayo. No? Oo, wala problema. Kaya kailangan magpatayo na tayo ng 2 seasons, Jensan. Kasi 2 seasons Coron lang eh. Tsaka 2 seasons Burakel. No? No? Sige. Okay. Mag-iingat kayo. Marami salamat sa inyo. Thank you so much. Si Coach Al Francis Chua. Chualay. Ang dami nating ano. Chualay no. Ha? Maganda yung damit na yun. Ha? Nakita ko na yun. So, ang dami nating napag-usapan with Coach Al Francis tsaka tungkol sa Barangay Ginebra. Okay. Kaya yun, ano? Jolly Panos. Jolly Panos, no? O kaya Nash Nose. Bala, Coach. Okay. Malaki yun. May nag-comment dito na ito sa Facebook. Ano sabi? Snow, kaboses mo pala si Heartthrob Coach Al. Wow! Sobrang mo kayo, ah! Ito. Sino pa? Ano pa sabi nila? George Stewart. Ito. Ay, meron ito. Medyo personal yung tanong. Emerson Angaha. Sir Snow, tanong ko lang po kung kailan kasal ni Miss Meg. Paano po kung matuloy makapaglaro ang dalawa, Danny? Sa TNT, may pwesto pa ba sila doon? Pakibati po ang asawa ko na 6 months na buntis na si JC Ancajas, Jezreel at Jason Dagyaw. Marami din natin tungkol sa talk and text. Codes. Kanina pa din. Okay na si Danny Siegel, di ba? Oh. Pero si, tinanong mo si Danny Ay? Oo, oh, si Danny Ay. Si Danny kanina, may nagtatanong din. Kasi kailangan ng big man ng kanina. Pero pare, di ba meron siyang most of his mga negosyo niya? San Miguel, Manukan, Babuyan. Hindi, kumukuha na siya na. Stasyon. Kumukuha na siya na, stock. Kanya na yun eh. Kung naiabot na sa'yo, alam ko, ganun na yun. Ganun na yun, di ba? Well. Oh, di ba? Bakit si, ano,
si Boss Robert knows. Hindi, may iba eh. May iba na may ano siya, may business siya ron, 'di ba? Tapos nalipat na iba. Mm. Pero yung iba nagbinebenta yung share eh. Ano nangyayari doon? Okay, anyway, basa pa? Okay, sa Alaska naman tatanong kung meron pa daw po bang trade. Si Enric, welcome back. Snow, tanong ko lang kung may trade po ba sa Alaska. Kanina din may maratanong tungkol sa Alaska. Updates. Mm-hmm. Alaska, mamaya launching ng application nila. Iko-cover natin yan. Mm-hmm. Tapos balita ako, Brad, may wino-workout silang trade. Mm-hmm. Damay na naman yung big man na binalita ako dati. Si, ano? Si Aldrich. Aldrich Ramos. Ramos, oo. Tapos, posibleng madamay pa yung isa sa mga point guard nila. Grabe, pagdating ko na Macau, pag ano ko. Point guard. Pag on ko nung cellphone ko, ang dami mga message na dumating. Ito pa nga pala, starting, sobrang. Starting, point guard. Hindi. Mm-hmm. Reserve. Ito pa, sobrang dami din nagtatanong. Pula, azul, dilaw. Pula, dati. Pula. Ito pa. Sobrang dami na nagtatanong. Pero barkada ni Polly. Game. Based ano naman to, more on dun sa pag-airing daw ng PBA, nagtatanong sila bakit daw delayed parate. So, karamihan dito mga nagtatanong natin sa province. Ano bang si Dennis, problema? Si Dennis, ang tanong ninyo, taga na siya ho, ay empleyado, konektado po siya sa Action Radio. Diyan ka sumablay, ang galing mo miscoop. Diyan ka sumablay. Ay, hindi naman ano. Paborituhan dun, Brad. Mahirap pumasok dun, no? Kung di ka nila paborito, hindi ka makakapasok. Oh, ano yun? Pero ano nga yun? Ano na sundaw ba? Kata delayed? Hindi, pag, hindi kailangan magaling dun eh. Paikot-ikot ka. Mas kumbis, ayan. Magaling ba yun? O, sige na, basa pa. Ano? Yun muna, bakit daw? Ang dami kasi nagtatanong. Bakit so, delayed? Eh, bakit apparently, delayed? Walang time slot ng first game eh, no? Masikip yung programming ng TV5. Pero in fairness po, in fairness, ini-air po yan ng live sa Action TV Channel 41. Yun, at pag Wednesday sa Fox. Sa Fox Sports. Oo, yan eh kung meron po kayo ng dalawa na yun. Okay? Pero yung kung TV5 lang po ang meron kayo at medyo malabo pa, second game lang po ang live. Tapos, delayed broadcast yung first game at 11:20. Hindi ha, minsan 11:25 pa. Minsan may sumisingit eh. Kasi nakakaya kasi kay Madam Chairman. Ah, tapos may tulpo pa. Diba? Huh. Ang mahal ng bayad kay Madam Chairman. Madam Chairman. Okay, basa pa? Okay, ito naman. Ken, good afternoon po. May chance po ba ang Pacquiao versus Adrian Broner sa future? Thank you Diyos po. Ay, ano ba yun? Adrian Broner? Teka lang. Ano galing yun? 147. So, ang sagot doon ay? Eh, si Broner, ano yun eh, Golden Boy. Doon pa lang, malabo na. Ito naman, Ryan Sahunia. Idols na when Boss Dennis and Beautiful Keisha, pwede po ba i-host ulit ang Philippines ang 2015 FIBA Asia? Sana kung ma-host ulit natin ang Philippine Arenas, yun sana yung venue para mataranta yung mga kalaban natin pag 60,000 na fans yung nag-cheer. Pabati naman po sa pinsan ko si Elijah na naglalaro ng Pogs habang nanonood ng BTV Sports. Boy pa pala yung Pogs. Google posting lang, tinatanong, asan na si Jan Osita? Sino? Jan Osita. Pinauwi. Inuwi na. Teka, so yung muna daw, 2015 FIBA Asia, Philippines, parang yata... May plano ata mag-bid kasi ano yun eh, Olympics. FIBA World. So pwede ulit. FIBA Olympics yun eh. Hindi FIBA Asia. FIBA Asia tapos na yan eh. Hindi, okay. Yung 2015. Na FIBA Asia. Qualifying? Kung oo. Kung mag-bid daw ba. Ano ba? Mag-host, mag-bid. Bid tayo na host. Alam mo, interesado si Boss MVP, parang Champions Cup. Mag-bid. Okay. Snow, pabati naman. Good luck sa Aces tomorrow, Oscar Tabera. Ayan, salamat. Di ko alam kung saan nila nakukuha yung number ko. Anyway, totoo bang di lalaro si Slaughter bukas? Lalaro. Oh, ha? Sinabi ano na ni Coach Al Francis. Tonsillitis. Hindi yung nakakain. Hindi makainom. Yung ganun, ano lang yun eh. Maligamgam na tubig at saka asin. Oh, tapos asin. Yan. Mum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 
Kung may tonsillitis po kayo, yung mainit-init na tubig, yung sinabi ni, Dennis. Maligam-gam. Yung medyo mainit, medyo hindi masyado manamig, lalagyan nyo ng asin. O, ginagawa ko rin yan eh. Tsaka iaalud nyo konti. O, tsaka nyo, ganun, gagargle nyo. Ganito, pag-gargle lang. Demo ito? Ganon. Wow. Nyo. What a way to end the show. Anyway, demonstration. Mukhang patapos na tayo. So, mga sponsors nyo, mga pasasalamatan, mga thank yous. Happy birthday kay si Alex Manlangit nandyan. At saka kay Ferdinand. Mm-hmm. Bong Mangawang. Okay. The lover of camera. Yeah. The lover when Frida is not looking. Okay, yeah. And mahal niya yung camera niya, Brad, kasi they love natin yung si Bong. And my wife, Winnie, I love you. And Lance, CJ, Chelsea, Brent.
Okay. Bonnie Arenas daw. Quincy yan. Advance happy birthday. And Kisha. Okay, ako naman, binabati ko ang aking number one fan na aking papa, ang aking tatay din, kasi sabi niya gusto ko na batiin ko daw siya. Mm. At kamag-anak namin, younger sister ni Tajo named Tita Susan, thank you sa pag-view sa... Thank you sa inyong family for always watching PTV Sports. And to Michael Martinez, hello sa iyo, namimiss ka na namin dito sa PTV. Okay, ako naman, salamat po sa Baraka Bull Energy Kuna, Mr. George Chua, Michael Johnson Chua, Paul Chua, Mr. J. Lianos D., kay Boss Rafi Casao, salamat po sa inyo. Tsaka sa Axel 36, si Mr. Will Ortiz, Philip Golo, Willa Rosa, Jacob Malapas at Armin. Uy, salamat pala sa Rally Tours and Travel, Ninong Renato Lirio, dahil sa ako'y nakalipad na matiwasay sa Macau. Meron pang service, meron pang hotel. No? Anong service? Service! Mobile! Ah, sasakyan! Oh, kita mo? Left hand pala ron. Ayusin. Okay. At salamat din sa PM Kicks at kay Mr. Jocel ng Ever Bilena sa mga makeup po namin. Thank you, thank you, thank you. At tabayanan po ang News at 6, kasama si Ms. Cathy San Gabriel, Attorney Mark Estrodes, at kay Ralph Obina. Yan po, mapapanood din sa TV4, pero sa Sports Radio, kalas na tayo. Thank you so much, Kuya Mike, Ninong Ricky Absantos, at Ate Cecilia Judith. Ako po, Ninong Godso Badwa. Ako naman si Keisha Lili. Dennis Principe. Kalas na po tayo sa Sports Radio. Nanonood sa PTV. Narito na po ang tampok na balita sa News at 6.